subscribe. For today's video ay punta tayo ng mall at magtitingin ako ng bago kong cellphone na maganda pang gaming sa pang vlog. Dahil puno na rin yung storage ng cellphone ko. Tara, samahan nyo ako pumunta sa mall. Magkita-kits tayo sa mall. Bye. Hello guys, dito na kami sa SM Mall ngayon at tara samahan nyo ako bumili ng cellphone. Tara! Uy, yan! Ngayon si mama! Sobrang bait ng aking nanay na yan. Thank you, mas support. I love you. Ano yan? Siya magbabayad ng video natin sa cellphone. Nabili ko na yung gusto kong cellphone at tara na yan, back sa bahay. So hello, what's up mga ka-dimples? Nakauwi na ako ng bahay, di ako masyado nakapag-video sa mall kasi sobrang ingay at unbox na natin yung nabili ko na Samsung A21s at buksan na natin. Ito yung cellphone na A21s. Yan, ayan siya. Bubuksan ko. At yung makikita dito sa isang ganito is yung guide niya. Kung hindi mo masyadong alam yung gagawin mo, ito yung guide niya. Pagtanggal ng SIM card, pagtanggal ng memory card, dito mo makikita kung paano yung gagawin. So, buksan na natin yung Samsung A21s. Ito siya guys. Ito siya guys. Samsung Galaxy A21s. Tanggal natin sa plastic. At yung bigat niya guys, at sakto lang yung bigat niya, hindi masyadong mabigat at 192 grams lang yung bigat niya. Tapos yung thickness niya is 8.9mm. Siya masyadong manipis, di rin siya masyadong makapal. Kaya pagka bumagsak, hindi masyadong disira agad. Ano siya, yung medyo makapal siya. Ayan siya. And guys, tas yung camera niya. Apat na guys yung camera niya sa likod. Tas yung ang pinaka nagustuhan ko kasi dito guys, yung battery niya sobrang tagal malobat kasi 5,000 siya. Matagal siya malobat. Kaya tapos ito yung nasa loob ng box. Yung earphone. Yung earphone niya saka yung sa may charger. Ay yung sa may charger niya is Type-C siya, Type-C. Type-C. Okay guys, charger niya Type-C. Guys, ito Type-C yung charger niya. At nagustuhan ko rin yung charger niya is Type-C. Mas mabilis mag-charge yung Samsung pag Type-C. Tapos 6.5 inches siya guys. Yung ano niya guys, 6.5 inches. Tapos guys, buksan na natin. Tapos guys, yung storage capacity niya is 64 GB. Kaya sobrang laki rin guys. Kaya hindi basta-basta mapupuno. Ito guys yung display niya. Tapos sobrang soft touch lang siya. Tapos papakita ko sa inyo guys sa huli yung mga mas detalye pang mga video dito sa mga gilid, tapos dito sa harapan, tapos dito sa camera. Ipapakita ko sa inyo yung video. At ayun guys, ito yung na-unbox na natin yung cellphone na
maganda naman para sa akin yung cellphone at okay naman sa akin yung gig niya. Ang pinanagustuhan ko talaga guys, yung battery niya kasi sobrang tagal na ito malobat. At pwede rin to pang gaming, Mobile Legends guys. Smooth niya lang gamitin pang games, pang gaming din yung cellphone na to at pang vlog din, kaya ako siya nabili. At ayun guys, pakita ko na lang sa inyo yung mga feature at camera niya at explain ko mabuti sa video na yun. At sana may natutunan kayo kahit papaano sa aking video sa Samsung Galaxy A21s. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make it okay. When I see your monsters, I'll stand there so brave. Yung nasa taas niya is speaker at yung nasa gitna niya sangsahan ng charger pag lobat ka na. At yung nasa baba is yung sangsahan ng earphone. Dito na nagtatapos ang aking video at see you in my next vlog. At pagka may gusto kayong i-challenge sa akin o may gusto kayong content na gagawin ko, comment down below.